Hello, what's up? This is Scottman back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is about VPN service na hindi mo kailangan ng app, okay? Sabihin, wala tayong install na app, gagamitin lang natin yung VPN ng smartphone natin. Ha? Huh? Meron ganun? Paano? Kondersado ka. Let's start. So, unang-una, itong VPN na to is gagana to kahit kay Wi-Fi, kay mobile data ang gamit mo. Gagana po ito kasi itong VPN trick na to is built-in po sa smartphone natin. Kung ang smartphone mo ay Android 2 pataas, supposedly meron talaga yan. Okay? Hanapin nyo lang sa settings nyo. Pasok lang kayo sa settings. Tapos punta kayo sa connections ng network nyo. And then nandun po yung VPN. Ayun, kita nyo? VPN. Meron po kayo yan. Sigurado, wala po itong pinipili na Android. Wala naman na siguro sa inyo nag-Android Android 1, no? Kasi ang alam ko, Android 2 pa lang is meron ng VPN support. Yan, ganyan, yan, ganyan. Pwede na tayo mag-VPN. Nandito lang po yan, no? Yan, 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 yan. So, papansin nyo, may mga setup na VPN kasi ginagamit ko na po talaga siya. Bakit mas preferred ko to kaysa sa mag-install ng app? Sa app kasi is masyado pong mataas or malakas sa battery. Siyempre, app yun, third party, hindi siya part ng system. Malakas kumonsumo ng processing power, RAM, so on and so forth. So, malakas sa battery basically. And kailangan niya pang tumakbo sa background na kailangan ng extra permission. Okay? So, I think na mas okay kung gagamitin na lang natin basically yung built-in VPN feature ng smartphone natin, mga Android smartphone. Meron din ito sa iPhone, pero iba, medyo iba ng konti sa iPhone. Pero meron din ang iPhone ito kung iPhone user kayo. So, ano ang pinakagamit nito? Okay? So, itong ituturo ko sa inyo, itong mga ginagamit ko is not for gaming. Okay, these VPNs are not for gaming. Kung gusto niyo ng VPN, siguro na for gaming. Maybe sa next video na lang yun. Ituturo ko lang muna sa inyo kung paano siya gamitin para mas maintindihan nyo. And itong mga VPN na ibibigay ko sa inyo, itong tutorial na ipapakita ko sa inyo is mostly for anonymous browsing lang. Ibig sabihin, hindi kayo matitrace. So, wala, kung gusto niyo na medyo may privacy kayo kapag online kayo, so on and so forth. Or ma-access yung features ng iba mga apps na gumagana lang kung may VPN. Basically, good for web browsing lang to. Web browsing and social media. Goods to. Okay? But for downloading torrent, or for streaming na pamalakasan, or gaming, especially gaming, hindi po siya recommended. May specific na mga VPN po para sa mga yon. Itong VPN na ginagamit ko currently is for my privacy lang. Kapag medyo nag-explore ako sa mga website at saka mga online services na hindi ko gustong tinitrace ako or gustong nadidetect yung aking presence. In short, hindi ako kilala, anonymous po ako kapag gamit ko itong mga to. Okay? So, pansin nyo, meron na ako dyan. Paano siya nag-work? Okay? So, bibigay ko sa inyo yung list, actually, ng mga website. So, unang-una, siguro, yung pinakamadali lang na website na madali nyo agad maintindihan. Ito po ang website na to is meron na siya mga free, okay, free VPN na pwede nyo nang i-test agad. So, pag marunong na kayo, balikan ko kayo for the part 2 kung saan bibigay ko naman sa inyo yung mas advanced na VPN for gaming. But this one, for basic use lang muna, aralin nyo muna, sanayin nyo muna sarili nyo, and let's see kung magki-click itong ganitong tutorial guide para sa inyo. So, unang-una, punta tayo sa VPNbook.com, kita nyo ba? VPNbook.com, press enter, and then let's go there. Yun, free VPN. So, iwan ko po ang link dito sa video description para i-click nyo na lang sa inyong web browser. Ang pupunta natin syempre yung free VPN apart. You know, free VPN. Para diretso na agad tayo sa kay Android. Close lang natin tong ads. And, yun. Okay, so isa-isa natin ha. May mga ads lang syempre dito sila kumikita. Pag walang ads at dito sila kumita, i-take down na to kasi may monthly bayad po ang mga website ha. Kaya magtataka kayo, bakit ba mga website may ads? Kailangan po nila yon kasi may monthly po bayad para lang mag-maintain ng mga website. Akala nyo libre po ang mga website na minemaintain po yan monthly. So, pagpasensya nyo na kung may mga ads yung karamihan, majority ng mga website talaga may mga ads yan. So, mapapansin nyo, mag-scroll down tayo pa baba. Okay? So, mapapansin nyo, meron dito mga available na ng mga VPN servers. Ayun o, kita nyo. So, ayan, VPN.com, blah, blah, blah. No, ito, pansin nyo, lahat hindi siya good for P2P at hindi, optimized lang siya for web surfing lang. So, for privacy lang talaga. Kung gusto nyo lang na private ang inyong web browsing at hindi kayo ma-detect agad na or matitrace ng kahit sino online. Okay? Meron for US at meron for Canada. And meron din France. Yan, tatlo. Mostly tatlo or apat na uri ng mga free VPN ito. Paano po siya gagamitin? Madali lang po. Ang gawin nyo lang, balik tayo ngayon sa settings.
kay VPN. Ang gagawin nyo lang sa VPN nyo, click nyo add VPN or itong plus sign. Ito, yan yung plus sign sa taas. Basta hanapin nyo yung add VPN nyo dyan sa inyo. So, nakikita nyo sa name, kahit anong name, lagay natin. Ah, lagay natin, kunwari VPN. Kahit anong name po to, kahit pangalan po ng true love nyo, crush nyo, or yung jowang nang iwan sa inyo. Kayo nang bahala, kahit anong name. Saus! So, sa type PPTP, peer-to-peer lang muna tayo kasi yun yung pinaka-safe. Tsaka PPTP po ang mga VPN dito sa kay VPN book. Okay? So, pili kayo dyan, kahit alin dyan na server. Pili tayo. Like, kunwari, try natin tong kay France na VPN. So, ang gagawin natin, i-copy natin yon. Yan. Yung server lang, huwag nyo na i-copy yung red na part. Yung mga black lang, ibig sabihin nyo lang pwede nyo i-copy. Yun yung server. Balik tayo. Click nyo dito sa server address. Paste. You know, France 1. So, huwag nyo i-check yung show advance. Huwag nyo i-check yan. Sa username, balik tayo doon. Nandun po sa baba ang username and password. You know? VPN book, tapos N4862IU. So, tandaan na lang natin. Try mo natin sa VPN book, sa username, and then sa baba is, ano ulit yan? N4862IU. So, baba, N4862IU. Okay? So, save nyo lang. Meron na po tayong VPN. Ayun po si kunwari VPN. Ngayon, paano siya pa-activate? Dali lang. Click nyo lang, diretso na. Tapos, connect. Kailangan po ng internet dito, hindi po to internet hack. Hindi ito internet hack. Ito ay legit to ng mga VPN. Wala pong kalokohan dito. Kaya huwag nyo po kong tatanungin paano po makakagkaroon ng free internet. Hindi ko po ginagawa yun dito kasi respeto sa mga nagtatrabaho at saka sa mga companies. Kasi baka ma-block din kasi pati yung mga SIM card nyo or something. Ayoko nang ganun. Ayoko muna. Iwas tayo sa mga illegal muna kasi medyo pinag-iinitan ako ni YouTube recently. Pasensya nyo na muna, okay? So, pansin nyo, si kunwari VPN ay connected na. At meron doong lumabas na susi for VPN. Sa iba, may nakasulat siguro siyang VPN or something. Basta, pag nag-connected ng VPN nyo, meron niyang sa notification na logo na lalabas na katumbas ng VPN. So, yun sa akin, susi, and then connected na. Ay, sorry. Oh. So, yun po ang kinaganda doon sa VPN. Ngayon, pwede na kayong mag-browse sa internet ng kahit anong gusto nyong ipag-browse. Like, kunwari, yeah, YouTube. Okay? Yan, ganoon lang. Click nyo lang and then boom, panot. So, kahit pa paano, meron kayong konting privacy. Meron isang trick eh. Siguro mabilis lang na trick. Alam nyo ba na kapag pumunta kayo, ginamit nyo mga US VPN. Okay? Mga US VPN. Yan, mga yan. Pwede nyong i-activate yung picture-in-picture ni YouTube nang hindi nyo kailangan ng anything mad. Ito lang. Gamitin nyo lang to. I-activate nyo lang si VPN. Like, kunwari, itong US VPN na to. Actually, na-enter ko na to eh. Meron na yan dito. Network, VPN, ito US VPN. Okay, pansin nyo yan. May US VPN. Galing yan doon eh. So, i-connect lang natin para ma-activate. Lipat tayo. Replace. Connecting. And connected na. Okay? Pag connected na, pansin nyo, sa YouTube rin na. Ito, isa sa mga gusto kong feature about VPN. Basta US ang ginamit mo na VPN. Hindi ko alam yung ibang bansa eh, pero US lang alam ko gumagamit. Gumagana talaga to. Like kunwari, magpe-play ka ng isa. Play ka ng isang video. Okay? Tapos alam nyo ba na kapag kinlik nyo yung home, nandun yung picture-in-picture. Okay? Yun yung isa sa mga convenience lang ng paggamit ng VPN. Mga small trick. Okay? Anyway, huwag na tayo dyan. Lipat na tayo. Meron pang isa na source ng VPN. Mas marami actually. Ito naman mga Japan, mga ano. Try nyo naman si OpenGate. Yung OpenGate free VPN. Nakita nyo ba? Try nyo lang. Try open tayo na isang tab. Try natin. VPNGate. Yun. .net. Okay? Pasok tayo kay VPNGate. Pagkapasok natin, makikita natin yun, no? Mga ano, list of. Mas marami rito ng list. Mostly mga Asia naman dito. Dito, slightly pwede ng konti sa gaming pero huwag masyadong umasa. Pero at least meron tayong Asia na version. Okay, ito lang gagawin nyo. Click nyo lang itong public VPN. Pili lang kayo ng mga gusto nyo. Yung pinakamababa ang ping. Meron naman dyan nakalabas. Ayun naman, 24 ping, 8 ping. So, pero hindi ko masyadong i-recommend for gaming to. Kasi since Japan, medyo malalayo pa rin naman sa atin ng konti yon. So, ang cost nyan, baka 100 ping pa rin makuha nyo or something. Again, wala po rito mga talagang totally for gaming VPN. Ganun din ang gawin nyo. Click nyo lang yan. Tapos, kopyahin nyo lang yung ginawa ko kanina. Like this one. VPN. Like ito.
open natin para makita nyo kung anong ginawa ko, you know. Dito naman, medyo iba ng konti kasi hindi to PPTP kagaya kanina. Dito is mga L2TP na mga VPN. So, kunwari, pili lang tayo ha. Pinakamagandang VPN dito is itong 8 millisecond na ping. So, ang server niyan is ito. Public VPN 182. Kopyahin natin yan. Copy. Balik tayo doon. So, gawa tayo ng bago. Add VPN. Click natin Japan VPN 1. Okay? Kunwari lang. Kahit anong name, pwede kasi. Tapos, lagay natin dito sa type is, yun nga, L2TP IPsec PSK. Yan ang piliin natin. Okay? L2TP. So, iba to kay sa kanina. Tapos, server, tatype na natin yung kinopya natin. Ayun. Okay, once na i-type na natin, click natin itong advance. Show advance. And then, pag na-click na natin yan, hanapin natin yung pre-shared key. Ito, IPsec. Yan, IPsec, pre-shared key. Lala-type natin, VPN. Okay, tatlong letra lang yun ha. Again, VPN. Okay? Tapos, punta tayo sa forwarding routes. Itong forwarding routes, ita-type naman natin, 0.0.0.0 slash 0 ulit. Okay? Yan po ang forwarding route. Tapos sa pinakababa, username and password. Ito, username and password, pinakababa. Type nyo ulit, VPN. Sa password, ganoon din, VPN. Okay? And then click save. Okay? So, meron na tayo ngayon na Japan VPN 1 eh, no? So, click pa tayo dyan, Japan VPN 1. Try natin kung kukonnect siya as VPN. Replace. Hopefully, kumonnect. Connecting. And we're in. Ayun, connected na. So, meron na tayong IP address na Japan. So, kapag may nagtatrace sa atin, akala nila na sa Japan tayo. Okay? So, hindi maditrace or madidetect. Anonymous tayo sa online or internet natin, web browsing. Kahit na i-open mo yung sarili mong mga account, makikita lang nila nasa Japan ka. Ganun po ang purpose ng VPN na itong mga pina-feature ko sa inyo. Kung gaming VPN, I guess next video na lang siguro. Ngayon, pinakita ko lang muna sa inyo, in-introduce ko lang muna sa inyo kung paano nag-work ang VPN sa Android. Okay? So, I hope naging helpful ito kahit paano. Kung gusto nyo pa ng part 2, siguro mga 10,000 likes. I don't know. Kasi pag mga ganito, usually konti na nanonood, mga advanced use, mga advanced na mga features ng Android smartphone, ang konti na nanonood. So, medyo nakakatamad minsan na gumawa. Gusto ko lang kasi sana yung naiintindihan nyo. Kasi basically, ang topic natin dito is mga tech simplified. Eh, kung nahihirapan kayo na sundan yung mga advanced, sorry, I know. Gusto ng iba sa inyo, pero kung continue lang naman, wala namang nanonood ng advance, medyo nakakaano din, nakakatamad din, nakaka-discourage din na gumawa ng mga sobrang advance ng mga video or tutorial or guide. Anyway, don't forget to like kung nagustuhan nyo, tingin nyo nakatulong sa inyo. Again, this VPN, mga iiwan kong website, iiwan ko sa video description, sa baba ng video, iiwan ko dyan, click nyo yung title ng video na to, lalabas yung mga link na pinagsasabi ko. Doon kayo kumuha ng mga VPN na gusto nyo server, okay? Kayo masusunod. Again, these VPN are just for web browsing anonymously, streaming, and then para ma-access mo yung mga website na sa ibang bansa lang nakaka-access, hindi ma-access sa Pilipinas. Yun yung mga purpose na yun. For basically for anonymous web browsing lang. These are not for gaming. Okay? Pwede nyo i-try. Walang masama. Hindi naman masisira ang smartphone nyo. Huwag nyo na akong tanongin. Try nyo na lang. Kung effective sa inyo, I'm happy for you. Good for you. Gamitin nyo sa gaming. But sa test ko kasi, hindi masyadong stable. Mababa siya ng 60, 30, tapos sa akin ulit ang 100, 200 millisecond na ping. So, I can't really recommend. Hindi siya stable. Mas maganda yung DNS na lang na method. Kung hindi nyo pa napapanood naman yung tungkol naman sa DNS servers, meron na po tayong video noon, dalawa, part 1 and part 2, both for Wi-Fi din and mobile data. Again, this VPN is gumagana kay mobile data or Wi-Fi man ang gamit nyo. Gagana po ito. So, yun. At least built-in. And wala kayong ginagamit na third-party app, which is napakalakas sa processing power, RAM, at saka battery. Ito built-in na, so hindi po siya malakas sa battery. Understood? So, yun. Don't forget to subscribe, like, and share. Kung nasabi ko na yun. Hanggang dun lang. This is Godman. I'll talk to you again soon.